there isn't any other. I am the prototype. Hi guys! My name is Tin. And I'm MJ. Welcome to our YouTube channel. So today, meron tayong video. Gagawa kami ng challenge video, yung What's in our bag challenge. So, magpapalit kami ng bag. Ito yung bag ko. Ayan. Bag ni MJ. Ate, may kayamanan. So, magpapalit kami ng bag. Ayan. So, sino mauuna sa ating dalawa? Ikaw na, ate. Oh, sige, mauna ako. So, ito yung bag ni MJ. Ayan. Ano siya? Backpack. Yan. Anong brand ba to, MJ? So, wala siyang brand. Sa gilid-gilid lang po. Sa gilid-gilid lang daw. So, Look at my bag. Agoy design. Boost. So, ayan. May pa. So, ayan, guys. Oh, medyo may issue yung bag ni MJ ngayon. Ayan. So, pwede na siyang mag-retire kasi may butas na siya. Oh, so start tayo sa sa bulsa. Ay, wala siyang laman, guys. So walang silbi yung bulsa niya, walang laman. Kahit ano. Uy, meron siya oil pastel. Grade 1 ka ba? BM Kasi ate. elementary teacher kasi kami, guys. So, Yeah. kailangan ng oil pastel. Ayan, pang kulay-kulay. May kasi ako mag-drawing. Pang kulay-kulay kapag walang buhay. So, ayan. Tapos, meron siyang ruler. Ayan, ruler. Ayan, sa mga hindi Kompleto. tuwid. Para pag nag-drawing ka, tuwid na tuwid, diba? Pang line. Tapos, meron siyang, ano to? What's this? Yung ano yan, yung pang-bakbak sa mukha. Uy, pang bakbak daw ng mukha to. Wala siyang name, guys. Ang katinaw na lang. So, wala siyang name. Actually, sa tita ko yan. Sa tita, ay! Nalagay. Uy, meron siyang lip tint. Ayan. Ano ba tong brand? At walang mga brand yung mga lip tint mo. Yung mga... Ano kasi nang tabi-tabi. So, ayan. Ang brand nito ay tabi-tabi. Wala siyang name. Tapos, meron siyang marker. Ayan. Orange. Pero wala akong libro. Meron siya nito pero wala siyang book. Anong silbi niyan? Tapos, ayan, mascara. Ang pati ng lalamunan ko. Ano siya? Yung Ashley Shine na mascara. Ayan. Magkano to? Sa tabi-tabi lang din yan. Sa tabi-tabi lang din daw to. Ayan, if ever gusto niyo mga Bigay lang ng... affordable makeup. Ashley Shine. Next, guys, ito yung niya, perfume pen shop. Yan, for women. Love story, ayan, yung kabang niya. Diba? Next, meron siyang notebooks. Ang dami ng notebooks niya, guys. Ilan ba ito lahat? Ay, ang dami, parang elementary. Ay, ala! Ang dami niyang notebooks, oh. Dami ang notebooks. Ang kalit ng bag niya, promise. O, ang daming notebooks. Yung mini handbook, passport. O, ayan. Pag may flight siya. Joke lang. Ano to? Ito yung permit namin pag mag-exam. Ayan. Para siyang passport. Ayan, meron siyang gamot. Ayan o, gamot. Ano to? Joseph. Joseph talaga. Joseph. Tapos cellphone, ayan, may phone siya. Oh, Jordan. Anong unit to ga? Ay, anong unit? iPhone 5S. Oh, 5S, low bat. Ayan. Charger. Ang dami niyang kalat dito sa bag. Grabe. Wallet. Ayan o. Buti ka natin yung laman. Oh, meron siyang 150 pesos. Excuse me. Tapos yung mga papel, mga basura. Ang daming basura, grabe. Ang daming basura, oo, daming basura. Ayan. Tapos, may pocket wifi siya. Naman load yan. Wala daw load, oh. Ayan. Pentel pen. Ayun, panghugas ng pempem. Meron siya panghugas ng pempem. Ano siya?
cool wind. Diba? Tapos mga ball pen. Ate, Ball pens, ayan. Mga ball pens, dami niyang ball pen. May gamot pa rin, grabe. Ano, kasakitin ka? Dami niyang gamot, oh. Binigay yan sa akin ni Willie. Step. Learn! Meron siyang stapler daw. Stapler, oh. Ayan. Oh, lipstick. Dalawang lipstick. Ayan, oh, ayan, oh. Wala na po. May gunting pa siya. Ayan, wala na pong laman. Oh, see? So, yan po yung bag ni MJ. Yung laman Balik ng mo bag yan, ni MJ. Babalik ko na po. Si MJ naman, ipapakita niya yung aking, yung laman ng bag. Yung bag ni Ate Tin! Kulay yellow. Bulaklakin. Anong ano to, te? Brand. Wala yung brand. Ah, wala Unbranded. Unbranded. So, buksan na natin. Kanya, yun, nasipag nga niya. Walang Ang gaan-gaan, dahil. laman. First, tissue! Siyempre, hindi yan mawawala. Hindi mo mawawala yan. And then, perfume. Perfume ba ito? Pang ano yan? Pang spray sa face. Like this. Really? Ganyan. Oh, Ganun ganon. yan. Ano siya? Facial mist. Wala siyang gel. Yeah, it's the gel. Jelly type. So social. Yes, social. From Dr. Jamie Love. Wallet! Oh my God. Yeah. Buksan tayo. Buksan ra. Maraming Buksan naman. tayo. Full of crush. Full of cash. Full of cards. Ready. Yan, ang dami Mga niya. reward cards. Isang notebook. Estudyante dahil. Isa lang. Isa lang. Pero ako ilan yung notebook ko? Ang dami, hindi ko binilang eh. Panyo. Parang rainbow. Panyo. Dalawa-dalawa panyo. Oo. Napaka-social. Then, packet. Makeup kit. Makeup kit niya. Ito. Ito lalaman niya. Malalalitin. Lip tint. Tapos, ano to? Dye. Ano to? Lip tint din. Grabe. Dalawa-dalawa? Tapos, foundation. Tapos, mascara. My God! Pang mayaman talaga din. Concealer. Oh my God! Wala nga akong... Kailangan i-conceal yung mga chismis sa Tapos, face. blush. Oh my God. Ate, mukha mo. Lalagyan niya ng documentation. Document. Ano to? Ano niya? Passport. Ay, Oh, passport? Oh my God! Sa permit, mga resibo, lalagyan. Lalagyan ng resibo niyo. Then, passbook. Charot. Joke lang. Yung ano. Sa permit. Ayan. Eh, pautang. Listahan ng mga pautang. Ipapakita. Listahan ng mga pautang. Andyan. Yung mga sa 4-piece. Shock line. Shock line. Then, shalamin. Shalamin. Yung sa Altea to guys. Ano ito eh? Yan, ano yan? Eyeshadow palette. Eyeshadow. From Korea. Wow, Korea. Yeah. Tingnan ako talaga From, dito. yung brand niya is Ichigo Tingnan ako House. talaga ito. Yan, oh. Ito yung favorite ko from Ichigo House. Available to guys sa Altea. Altea, Korea. Headset. And, Headset. ano to, salmin? Salamin. Ayan, kapag medyo... Pagurang na din. Gurang na din. Oh, Tagalog ka! Sorry po mami. This, rinconada. Language. Ayan. Then, Ang katanula lang ba? ano to ate? Sa pang wet ng eyes. Eye drops. Solution. Then, to, solution. Solution din. Kadakala. Oo. Wala nang brand na din. Parang na-repeat ko lang siya. Ate, tita. Ay, ate, agus yan tabo. Mga bariya sa may sa may... Oh my God, meron pa. Yan, sa Last part small na. packet. Oh my God.
ko siyang marker. Ayan, marker. Meron din ako niyan, pero hindi ko dala yung book. Then, lips. Ayan, yung kapag nire-repeat mo yung pabango. Cute oh, guys. Kasi dadalhin mo pa yung bote, mabigat yun. Kaya, ayan, parang nire-repeat mo siya, atomizer siya. Bulgari ng pabango. Yun, ito. Kasi ano to? Kalat. Puro kalat. Tapos lagayan Puro kalat, ba't meron ako nito? Ay, yung parapol, may parapol si Mayora. Tinalo ka ba? Hindi. Ayan o. Ayan, lalagay ng contact lens. Wala na. Susi! Ayan, Ng susi. Hausen lang. Susi sa kondo ko. Wow! Kondo mo ha. I-close mo na yung... So, yun lang guys. Yun lang yung mga laman ng aming bag. So, thank you so much sa panonood. And don't forget to subscribe, comment, and like this